Yo, what's up mga kaibigan? It's your boy back in again. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag mo nang kakalimutan, subscribe ka na kaibigan. Let's go! Yo, what's up ulit sa inyo mga kaibigan? Bago ka lang umpisahan yung video na to, gusto ko lang i-shoutout yung mga nakakilala sa akin dyan, no? Kilala ko rin kayo. Especially dyan kay mama, no? Kahit pa paano may nakakain kami ngayon. Kahit toyo, kanin, pwede na yan. Shoutout dito sa mga kapatid ko. Ang hihingin. Okay daw yung mga kaibigan. Dahil nga quarantine, hindi tayo makalabas. Katulad kong mag-aaral mga kaibigan ay nalulungkot dahil bawal pa pumasok sa eskwelahan dahil sa virus. Siguro hindi lang ako namimiss ko rin siguro yung mga klase mo. Ano nga ba ang pinagkaiba ng mga estudyante noon kaysa ngayon? The way your son don't need a gun to get respect up on the street. At ang una sa mga teknik kong ginagamit mga kaibigan para makapasa, no? Mangungopya tayo mga kaibigan. Lalo na kung hindi mo alam yung tunay na sagot, no? Kailangan natin yun para pumasa. At huwag mo sasabihin sa akin mga kaibigan na hindi ka pa nakakopya sa buong buhay mo. Hindi ka tunay na mag-aaral. Sharing is caring nga mga kaibigan, ano? Ina-apply ko lang sa tunay na buhay. At wala akong nakikitang mali doon. At ang pangalawa nating teknik mga kaibigan, ano? Ay yung gagawa kayo ng senyasan ng sagot na kayo lang ang nakakaalam mga kaibigan. No? At ang next nating technique mga kaibigan, at dahil college na nga po ako ngayon, minsan ko lang po ito ginagawa mga kaibigan. Mangungopya tayo through messenger, through gadget mga kaibigan, magpapasend tayo ng picture ng sagot nila through messenger, no? Pwede na rin sa GC para lahat tayo makapasa mga kaibigan, no? Lahat aangat mga kaibigan. Huwag lang kayong magpapalata mga kaibigan, no? Ayan ang technique mga kaibigan para makakopya kayo nang walang ginagamit na papel. At ito mga kaibigan, high school ako, marami ako nakikitang ganito. Nagkatitigan lang sa gate, magkaaway na. Pero magkagon po ta, no? Imbis na mag-aral kayo mabuti para makabawi kayo, makatulong kayo sa pamilya nyo, no? Yan inaatulong kayo. Mag-aral kayo. Hindi na pa tumitingin sa akin, Brad. Bag nga natin ito paglabas. Ayun. Ayun. Kanina pa eh. Bigyan ba natin ito? Bigyan lang dito, bro. Kanina pa eh. Kuha mo. Tama na. At dahil college na ako mga kaibigan, less away na kami dito mga kaibigan. Asaran, minsan lang naman. Pero yung away na nagkatitigan lang, naku wala na pong ganun mga kaibigan. Dahil future na kayo iniisip namin. Tsaka ML na rin. Kilala mo yun? Sarap ano? Kilala mo? Mangitingin sa akin, boy. Mami, bago na yan. Bakit dito? Baka pagkamanan ka lang. Yaman.
Sa mga halimbawa ng improper uniform mga kaibigan ng isang to, ano? At imposibleng mga kaibigan na wala pa kayong ganitong naging kaklase mga kaibigan, no? Yung laging may nagpapaikot ng parang basahan, no? Hindi ko alam kung para saan yan mga kaibigan. Alam nyo naman na kung bakit mga kaibigan, kung bakit ko siya tinawag na supplier na pulbos. At ang next natin kaibigan, no? Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang No, kung mapapansin nyo mga kaibigan, yung suot ko dyan, no? Ganyan na ganyan kasi mga kaibigan, nung panahong nasa high school pa ako, no? Jejeng. Imutan mo na yan, sige maglibang, huwag kang magpakaibang, dapat ay itawan. At dito mga kaibigan, nung panahong high school pa ako, ano, marami ako napapansin na laging ganyan, no? May panyo sa noo, no? Aladay niya, putang na hingi naman. Pero at dahil college na nga ako mga kaibigan, kailangan na ng proper hygiene at proper uniform mga kaibigan, ano? Hindi na katulad nung high school ako. Kasi mapapatalsik tayo kung hindi tayo susunod sa ng eskwelahan natin mga kaibigan. Kung dati mga kaibigan, after ng class, inaaya na agad tayo ng mga classmate natin ng laro, no? Ano kaya pinagbago noon sa ngayon? Basketball? Tatlo na kami. Oh. Na, pagtapos. 7 kami. Nataboy. Na, ML na lang. Minito pa tayo sa labas eh. Kaya pagtapos, minute sa labas. Boy, pa-copy ako ng notes kanina. Parang notebook mo. Ito. Salamat boy ah. Salamat. Boy na picture mo yung lesson kanina. Send mo sa akin ha. Send mo sa akin, send. Dismiss na. Ano, tuloy na yung basketball. Tara. Tayo dyan. Pinagtali pa ng bag ko. Oo, nagtali pa nga. May bato pa. Ayos ah. Naglagay ng bato sa bag ko. Ayos ah. Huli ko lang talaga kayo yari sa akin. Tayo dyan. Yung cellphone ko pa nga pag-diskitan, mga. Okay.
Manasin din makuha sa inyo yan. Balik na yan. Tago-tago pa eh. Sinasabi ko eh. Ang naman ito sebo na ito. So, yun lamang po mga kaibigan, ano? Just like, huwag niyo makakalimutan mag-subscribe mga kaibigan sa channel ko para sa susunod kong video at updated din kayo. Salamat sa panonood. Peace.